Ilocano na. Uminom na tsaa. Uminom no? Uminom na ti tsaa. Nalaing na kon. Wow, Hi guys and good morning! Kumusta kayong lahat? Ayan. Good morning! Pero yung boses natin ay parang minamalat. Ang gagawin ko ngayon sa vlog na to ay tuturuan ko yung mga batang magsalita ng Ilocano kasi some of our subscriber, my relatives also is requesting to talk in Ilocano. Ilocano words. Ilocano parts of the body and Ilocano words. So, kakausapin natin sila ng Ilocano including si Baba! So guys, sasabihin ko nga pala sa mga nanonood, sa mga subscriber namin at sa mga pagpasensyahan nyo na ako kung mali-mali yung mga sinasabi ko guys kasi hindi naman tayo marunong mag-English, hindi naman tayo English spoken. So kapag wrong grammar yung mga sinasabi ko or yung mga English ko, kayo na lang mag-adjust guys. Kayo na lang mag-adjust sa mga sinasabi ko mga wrong grammar. So ayan, basta naiintindihan nyo at naiintindihan nyo yung mga sinasabi ko, okay na yun guys. I-correct nyo ako, comment down below. Okay lang. So, maraming salamat sa mga nagko-correct ng mga grammars ko dyan. Salamat. Ay, yes. Remember, don't touch the balcony and don't touch your computer. Okay, I will not touch. It's a challenge for 24 hours. It's a challenge. Papa na mga rutata. Ano, brownie? Tinarayanda ko. Ano, brownie, amor? Tinakbuhan ako, guys. Hey! Come here. Yeah! Lamon, I want to say you something. Han ka una niya agtartaraywan? Hindi naman nila ako inaano, guys. So, ayan. Super ano yung mukha natin ngayon, guys. Walang ayos-ayos. Walang kaayos-ayos kasi palagi naman guys kapag nag-vlog ako ay hindi ako nag-aayos. Madalang lang tayo nag-ayos kung if ever na nakaayos man ako, either nasa labas ako or trip ko lang. So pasensyahan nyo na yung mukha ko kasi oily siya, pangit, para akong zombie. Alam nyo naman ng lola, dito lang sa bahay. So ayan guys, see you later. Yeah, 24 hours challenge not to touch your computer. And for Baba, I'll guard the balcony for 24 hours so he'll not go out there. But you have to try to sneak behind me to try to get to the balcony and the computer. So, yes, come here. Pidalang di mo pitpidalan belong. Kumusta kan, Lakay, Sadie? Kumusta kan, Lakay, Sadie? What is that? Naburaam! Ano data ino mo? Sakipat na sa naram. Ne diyorsun sen? Ano data? Ano data ino mo? Çay içiyorum çay. Tsaa! Çay. Kaşık. Şeker. Kutsara! Asukar! Şeker. Say, asukar! Evet, asukar, şeker. Asukar! Ang ikape, tsaa. Ne diyorsun sen? I will drink çay. Minuwak ti tsaa. Minyung no? Minyung nakti çay. Wen, gusto! Alright. Nalaing kan? Nalaing ka, yes. Kunam ni. Nalaing na kon. Wow, naglaing ka. Naglaing ka. What you are following me? Go, yaki. I want to drink chai. I want to open my Kunam mask. ni. Go. Nabang lunak. Labang nunak ya. Can you bilis? Hi guys! Magluluto na naman ako. Wala kaming magawa dito sa bahay kaya inaasar ko yung mga kasama ko dito sa bahay. Magluluto na naman tayo ng anong oras na ba? Pang dinner. Ayun. Agluto nakti pang rabi imi guys.
Ang kami nga makaruwar, dito kami launag, diba? Nagpudot jiwar. Sobrang init sa labas, kaya dito lang kami sa bahay. Kaya dito lang muna tayo mag-vlog-vlog, guys. We will learn Ilocano word parts of the body. Okay. Okay? Okay. La, La. pa, Ha. yag. Yag. Lapayag. Lapayag. Mata, Mata. agong, Agong. muging, Mungking. buok, Bot. ulo, Una. ngipin, Hamipon. bibig. Baby. This is getting boring. Oh my god. What you are getting boring? Do you love me? Yeah. Do you love Anne? Yeah. I love you. I love you. Anne, I. ayaten I don't. ka. Mailiw Mailiw nak. You're not. Ket mo bisungan ka? Wish. Bisong. Wishing. Bisong ko ni Yasi. Wishing yung yaki. Ada, give me kiss. Give me kiss. But, Yeah. Saka. Saka. Ramay. Yeah. Aguksit. Pusit. Abaga. Awaga. Dapan. Dapan. Ayan na, dapan mo. Dapan, daytini, dapan mo. Dapan. Dapan. Kili-kili. Kiki. Lapayag. Yung ganda ko. And yung bracelet. Say Amor, can you say Ilocano nak? Ilocano na. Ilocano nak. Again. Can you help me? Okay, I will help you, but you can say Ilocano nak. Ilocano na. Nga napagkalan. Sige na. Ilocano nak. Ilocano na. Bye. Say bye to my vlog. Say bye. Bye. Say bye-bye. Pop. Say bye-bye. Pop. Mahal ko kayo. Say I love you all. I love you all. I love you. Bye bye. See you. See you. Speaking Filipino language is fun or not? Why? You don't understand? Why you don't understand the Filipino language? Ay! Hi, boy! Dito na namin tatapusin ang aming video for today and see you to our next what? See you to our next video and don't forget to like and subscribe. See you soon. Don't forget to like and Subscribe. subscribe.